Pitong alumni mula sa mga eskwelahan sa Region 3 ang nanguna sa October 2025 Veterinarian's Computer-Based Licensure Examination. 6 dito ang nagmula sa Central Luzon State University o CLSU. Rank 1 si Cyril Links Lizardo Doctor matapos makakuha ng 91.04% na rating, habang sumunod sa kanya sa ikalawang pwesto ang kapwa CLSU alumnus na si John King Ugot Valdez na may score na 90.64%. Rank 5 naman si Micaela Sarmiento Pastillo na may 90.22% rating. At rank 8 si Alizandra Pascua Luis na nakakuha ng 89.98%. Hindi nalalayo ang score ng dalawa pang CLSU graduate na si Mark Joseph Soriano Tagarino na nasa 9th spot at may 89.86% at si Joshua Lawrence Garcia Palma na rank 10 at may rating na 89.56%. Samantala, number 7 sa top-notcher list, si Clarissa Catelago na mula Pampanga State Agricultural University o PSAU. Kabilang din ng CLSU at PSAU sa top-performing schools sa naturang board exam. Ayon sa Professional Regulation Commission o PRC, 77.32% o 1,108 out of 1,433 examinees ang pumasa sa Veterinarian's Licensure Examination na isinagawa nitong October 27 hanggang 29. Arlen Salonga, CLTV36 News.